Andito tayo ngayon sa Dungli. So, magpahinga mo rest. Yeah. So, let's go ulit. Lakad mo ulit tayo. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my... Tayo po ay magluluto ng adobong paa. Adobong paa ang aking hapunan tonight pala. Yan. Adidas, bawang, luya, paminta, soy sauce, and suka. So, ang ating kawali ay naka-ready na. Yan po ay pinaglutoan ko po yan kanina ng taba ng baboy. So, hindi na po kailangan linisin. Lagyan pa natin ng kaunting mantika para let's rumble. Hulog na natin ang bawang. Sunod natin ang luya. Yan. Pag medyo brown na yung yung luya, ay ano bang tawag dito, bawang, sorry. Pag nag-brown na, ilalaglag na natin yan pwede na, paa ng manok. Yan. Siguro natanong nyo, bakit kulay itim? Kasi yung mga manok po dito, may naman, native ata sa kanila to eh. So, hayaan natin na mag-isa ng mga 2 minutes para matanggal yung lansa. Takpan. Ayan, takpan muna natin ng isang mga 2 minuto. Ayan, balikan natin. Ilagay na natin si tuyo para sumara. Bongga. Tapos, lagyan natin ng sabaw. Tapos, lagyan na natin ng suka din. Then, let's takpan natin hanggang sa... Yan. Babalikan natin to pag wala ng sabaw. So, ibig sabihin, luto na yan. So, yan, okay na, oh. Wala na sabaw. Nilagyan ko kanina ng konting tubig kasi medyo matigas pa. Lagyan natin ng konting pampalasa.
ilaglag na natin ang paminta. Tikman natin kung anong lasa ng sabaw. Yummy. Ayan, luto na ang ating adidas. Luto na ang ating paanang adidas. Yan po siya. Yummy. Ito na yung moment of truth. Ma, niyaw? At mo. Chiro. Moment of truth na. Tikman na natin ang chicken. Tapos may nakahanda na tayong lagyan ng buto. Yan. Okay. Sarap to kung may sili. Wow, sarap ng sili. Mula dito sa Taiwan, magandang gabi po. Sana po nagustuhan niyo po ang aking niluto. Sa mga nakasubscribe na po, salamat. Sa mga hindi pa, mag-subscribe na kayo. Sa akin channel yan, na-post na. Magandang gabi po. Nanamnamin ko na yung aking adidas. So, God bless us. Stay safe. So, hello kay Ems, kay Mai. So, yan. Binabati ko na kayo Saka kay Abril. Hello there. At kay Kadayong, kay Meli. Yan. So, ingat po tayo. Ingat po tayo. Mula dito sa Taiwan po. Magandang gabi. Maraming salamat sa panonood. God bless.